Yan ang mapagpalang araw mga idol, Luzon, Visayas at Mindanao. At sa ating pong makababayang OFW, sa ating pong makabusiness at mga kapapi, sa mampanig ng mundo, mapagpalang araw po sa inyong lahat. Ako po muli si Taong Gala. Sa araw na ito, uh, bigyan nyo ako ng pagkakataon na ipa, ipaliwanag ko sa inyo kung ano po yung aking mga nakikita, ano po yung aking mga nararamdaman, at ano po yung mga, kumbaga, parang nabi nabibision ko patungkol po sa business bilang reaktor. Alam nyo po mga idol, nakita po natin kung gaano po kaganda at naging healthy ang comment section nung lumabas po ang Hagunoy Charity Mission. Dito pa lang po ay uh, kumbaga nakita natin na napaka-positibo ng dating ng tao. Higit lalo na naging timing yung pag-response ni Mr. Kabusiness dahil nga po sa hindi inaasahang pagkakataon na dumating po ang bagyong Christine dito sa Hagunoy. At ang response na yan ay malaking impact para po sa mga taga-Hagunoy. Now, isa po sa nakikita natin is mula doon sa, sa video bago ilabas, uh, bago dumating sila sa Hagunoy, may nakita tayong ka-business. Abangan, sabi nga, di ba? Abangan ang ka-business 2.0. So, nag-isip ako, mga idol, ng malalim, ano nga ba ang ka-business 2.0? Nung magsalitan na po si Mr. Ka-business dito sa Hagunoy, Bulacan, dito ko na pagtanto. Sabi ko, sa aking hinaga, kasi hindi naman kami nagkausap ng matagal ni Mr. Ka-business dahil pagkatapos po ng event ay umuwi na po sila dumerecho. Pahapon na po kasi uh, gagabihin sila sa daan. So, ako talaga ay napaisip, ano nga ba itong Kabisnes 2.0? Now, aking napagtanto na magkakaroon ng pagbabagong mukha ang Kabisnes. At dito, pumasok sa isip ko na papasukin na ni Mr. Kabisnes ang bagong mukha ng Kabisnes sa pamamagitan ng charity mission. Ito ang nakita ko. Actually, mayroon pa tayong aabangan na isang event ka business isang charity mission. So hindi ko lang po uh, sasabihin sa inyo para hindi naman po ma maunahan natin si Mr. Kabusiness. Basta mayroon pa alam kong mayroon pa darating na isang charity mission. At mula po doon sa kunting panahon na pag-uusap namin naman ni Papa Dins, narinig ko kay Papa Dins, sabi ni Papa Dins, gusto niyang i-implement ang kanyang programa ng edukasyon, pagsuporta ng education sa mga taong kapuspalad dito sa Hagunoy. Talagang napawawa ko doon. Talagang humanga ako. Sabi ko, ito na. Bakit? Kasi ito na po yung hinihiling ng mga tao. Kung mga hindi naman masamang subukan, ano, timplahin ng ka-business, Kung ano nga ba yung pwedeng ikaganda nito na kung mag makuha niya yung congruence. Ano po yung congruence? Ito po yung paglalatap, pagtatama, pagtatapat ng kaisipan ng ka-business and at the same time ng mga followers. Matagal na po kasi ang followers nagsasabi na, oh, gusto namin ng ano eh, gusto namin ng uh, charity, gusto namin makita. Then this is ito et, na. Makita natin kung ma, atin pong masusundan, sunod-sunod na po ang mga charity event o charity mission na ginagawa ni ka-business. At uh, alam ko na babalik at babalik sila dito sa Hagunoy para sa implementation. Actually, mga idol, dahil sa programang ito, sa pagsuporta sa programang ito, ako po ay napaisip na sabi ko, gusto ko na rin pong pumasok bilang scouter. Scouter, di po ba ang kalingap may scouter? O kaya yung mag-ano din, maghahanap din ng tutulungan. Kasi po ako naman po ay talagang nasa charity mission. At ito din ang gusto ko. Dito din ako masaya dito din ako masaya. Kung baga parang ibahin natin ang timpla, kung magbibigay man tayo ng reaksyon, hindi pumunta tayo sa good vibes. Yung medyo nakaka, nakakapagbigay ng, nga uh, ng sigla sa mga manunood. So ka, sabay po doon, para masuportahan ko, yung programa ng kabusiness, sabi ko, pupunta ako o dediretso ako sa pag i -scout. Bakit? Kasi nakabase ako dito sa Hagunoy. So maghahanap ako ng mga tao, ipatatapon ko, ito, eh, itatapon ko, ipapasa ko sa ka-business and si ka-business na lang ang bahalang mamili kung sino ang kanyang tutulungan dito. O di ba maganda? Di ba? Maghahanap ako ng mga mga kapuspalad ng mga kabataan. In at the same time ipapasa ko kay Papa Dins, si Papa Dins ang mag-a-approve kung okay, sige, pwede, taong gala, pupuntahan natin. So, walang kahirap-hirap. Ito lang po ang pamamaraan na naiisip ko na magiging epektibo akong makakatulong sa ka-business. And that is the reason why na parang, uh, sige, uh, mag-iba na rin tayo ng timpla ng ating pagre-reaction. Actually, mga idol, yun ang iniisip ko. Yun ang inaano ko ng puso ko. Sabi ko, ibalik ko ito. Kasi ang tagal din eh. Alam niyo po ba mga idol, ngayon kung sasabihin sa inyo, my first salary, ang unang sahod ko dito sa YouTube ha, dahil ng panahon ng pandemya, nung mga kakasahod ako, nakuha ko ang sahod ko sa July. July po, nung panahon ng pandemya. Alam nyo po, yung sahod ko na yan, binili ko ng bigas, binili ko ng mga dilata, binili ko ng sardinas, pinamigay ko sa tao. At doon po nag-umpisa ang pagtulong ko. So, yan po yung hinahanap ko. At ang content po ng aking page is pagtulong pagtulong. So ito ang hinahanap ng puso ko. Sabi ko, this is it papuntang ka business so na ko. 'Di ba pa, pa, parang ano? Parang kasi wala naman dito lagi sila ka business. Hindi naman sila nandito lagi at ako ang magiging mata nila dito sa Hagunoy para makita yung mga tao and at the same time ipapasa ko lang sa kanila. Oh, uh, Buskibi, ano ba? Ano tingin mo? Ito pwede? Ito pwede? Pag pwede, sasamahan ko sila. Eh sila pare rin ang magbablog mga idol. With respect naman sa kanila. At doon naman, doon pa lang papasok yung aking reaction. O 'di ba? May content sila, magkaka-content din ako. Na hindi kami magkapareho kasi pwede naman pumasok na ako sa reaction. re reactionan ko yung kanilang pagpunta dito sa Hagunoy, pagpagtulong. 'Di po ba? Kasi kasama ako and at the same time iba kasi din ang pagkaramdam ko na nakakasama mo ang team sa totoo lang puro sila ano eh puro sila positive puro sila positibo sobrang saya ko nung nakasama ko sila lahat sila lahat ng mga kagwang puro positibo saan ka makakita na isang kumpas lang lahat nagtatrabaho and seconds nagawa yung kabuuang preparasyon o pagsasaayos ng venue ako ho, ang tagal ko nang nag-event ang hihirap po noon Bakat alam nyo po ang pinakamahirap sa lahat ang paghawak ng isang tao lalo na mula sa magkakaibang kinalakyan, kinagisnan pero si KaBusiness nagawa niya ito so this is the part of leadership na hinangaan ko rin kay KaBusiness so ito po ang rason mga idol ito po yung rason na pinaghahandaan ko rin ang aking sarili patungo sa pagsuporta ng KaBusiness 2.0 magtaka kayo uh, maari ang aking reaksyon ay magbago hindi ayaw ko na actually, ayaw ko na ng mga point of arguments, ayaw ko na. Although kung ating titingnan, napakaganda. Bakit? Ang taas ng revenue dahil mataas ang views. Pag argumento, yan po talaga yung katotohanan. Pero ang gusto natin is magkaroon ng katahimikan ng kabusiness, masuportahan natin ang kanyang adhikain at mission patungo sa kanyang transformation. Kasi kung hindi tayo susuporta doon sa adhikain at transformation ng, ng ka-business, eh, kumbaga, magiging, ma, maaring mamaterialize yan, of course, pero, kumbaga, mabagal eh, kung mayroon man lang tayong maghagawa at may aambag para sa ganong klaseng programa, bakit din natin gawin ngayon? Di ho ba? So, ganun po ang rason mga idol. Ako, yun ang pananaw ko. Yun ang nakikita ko sa kabisnes. And sana po ay ito, tuloy-tuloy. Sana po ito ay mamaterialize. Kasi alam nyo po, sobrang ganda. Ito po yung aabangan natin. Ito pong abangan natin yung kabisnes 2.0. Ito na po ang kahilingan ng karamihan. So, sobrang ganda. Pero, sa atin naman, as, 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 as part na, as, natin, birang followers, sana din naman, ay suportahan din natin ang mga bijung darating. Kasi, syempre, kung hindi na tayo manunood ng mga video, ano po ang saysay -say doon? Di ba Ang buhay naman ng uh, isang social media is uh, influencer, ano po, is nasa, nasa views. Kung may support din ang tao. Di po ba? Kasi, ma magkakaroon ng hindi balansyadong sistema. Aha. Uh -huh. Di po ba? Kung baga sa aquarium, eh mapopoison po yung tubo, yung mga isda sa isang aquarium kung wala po siyang oxygen. Di po ba? So dapat may oxygen po tayo. And that oxygen po mangyayari po doon sa panunood ng tao para tuloy-tuloy po ang pagsupply at pagtulong ng isang ka-business para sa mga nasa laylayan ng na lipunan. O di ba ganito kaganda? Kayo po mga idol, ano po yung naiisip nyo? Paki-comment nga po mga idol. Sana po ay magkatungma uh, magkatugma ang ating. Pero ngayon pa lang sinasabi ko sa inyo, I am very much excited sa mga mangyayari. Kasi po, baka po, pagdating ng panahon, yung pong ating mga followers, baka sabihin, uy, ano, si Taong Gala, hindi na nagre-reaction ng ganyan. Oo. Uy, ano na si Taong Gala, baka ano na yung nangyayari <laughs> Hindi po. Mas tinutukma ko lang po yung aking action, yung aking gagawin, yung aking pong uh, pagsasabuhay bilang reaktor doon sa programang nakaamang ng kabusiness. Kasi tayo bilang reactor, kailangan mabilis din naman tayong mag-adjust eh. Kung ito naman ay ikabubuti din, bakit? Di bali nang mabagal ang views, kung sakali man. Pero at least, mapayapa at nakapagbigay tayo ng suporta doon sa adhikain. Well, kung ito nga po ang Kabisnes 2.0. Kayo po mga idol, kung kayo ang tatanungin, ano po ba sa palagay ninyo ang Kabisnes 2.0? Comment down below mga idol hanggang sa susunod na video. At akin pong babasahin yan para magka-idea ako nang sa ganun kung mayroon pang kailangan linawin, ay pwede natin talakayin sa susunod nating reaction Okay po? So ako po si Taong Gala. God bless mga idol. Bago po tayo magsarado, pakikonnect ka business official, ka business family and papadens, ang lahat po ng ating mga kagumang and of course ang ating pong mga ka-business reactors. Hanggang sa susunod na video.